Positive day, Gilibers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng Gilibers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And still, ingat sa lahat ng Gilibers natin. And nagpapasalamat tayo sa lahat mga nagbigay sa 1K drive natin. Nakapamigay na po tayo kahapon sa isang hospital and iba mga frontliners. So, may batch 2 tayo sa lahat po ng gusto pang mag-donate ng 1K drive para sa frontliners and iba nating kababayan. Message lang kayo sa akin. Okay? Alright, so 5 significant things that you can still do now. Alright? So, sa kabila ng lahat, tinira ko Facebook ko ngayon. Parang nagkakagulo na sa political na parang nagiging yung issue natin ngayon na ang tawag dito na COVID, yung kaaway natin, nagiging political. Alam mo yung nagiging marami ng issues. Ang dami niyang kinabit-kabit na issues na baka nawawala lang tayo nasa sidetrack tayo sa totoong issue ng buhay. That is fighting COVID, to stop COVID-19. Ang dami. So, kung mag-comment pa tayo haba, ang dami. So, let's just pray and focus on what we can do, okay? So, aside from taking care of yourself and, communicating with your family and loved ones. So, magkaroon din tayo ng significant things that will happen today, okay? Alright, so number 1, okay? Number 1, usapang naman tayo. Sa income muna tayo. Usapang income, alright? So, para meron ka pa rin income ngayon, you find one business. Kagaya nung vlog ko nung kailan lang, 19 ways to earn income, di ba? So, sa season na to, ilan doon? Siguro may git 10 pwede mong gawin sa isang business owner. So, summarize ko lang number 1. Find one business, then i-message me owner, sabi mo, yung mga sinadjust ko. So you can write a jingle, you can do the tagline, you can have promotional video, you can manage their FB, their social media, and you can write content for them. So kung anong pwede mong itulong sa isang negosyo na yan, okay? So, find one business, okay? Sa dami ng friends mo sa Facebook, kahit maliit o malaki ang negosyo, you talk to them, okay? Second significant thing na pwede mong gawin ngayon is enroll in one online course that can change your life. Naalala ko yung kwentuhan namin ni Ma'am Dearly Plinky. Ay, Ma'am Dearly, alam mo, multi-millionaire na si Ma'am. Sinabi ko na talaga. Na-attain niya yung kanyang dream sa buhay, okay? Alam niyo saan lahat nag-start yan? She started enrolling in one online course. One online course can change your life. And it can change your life. One online course, okay? So kung ano yan, depende sa gusto mo, depende sa skill mo, depende sa need ng market, okay? So ngayon, social media. So hanap ka ng course na about social media. So ang kay Ma'am Dearly ngayon, dahil dun siya na bagong buhay niya, so ngayon, she's helping a lot of people. Meron siyang online course na Facebook ads, okay? So if you want to enroll, go for that. Siya na sino, nakita ko how to write your ebook. And John Orania, Negosyo University. So lahat ng, marami. You search sa internet, sa different website, pag tuna mo ng pansin, hanap ka ng isang e-course online, okay? That can grow your skill or that you can develop one skill, okay? So I don't know what's that. I don't know kung saan ka pwedeng magpunta, okay? So pwedeng tawag dito mag-enroll, pero at least you enroll one course so that after ng COVID meron ka ng isang gagawin, kakaibang gagawin. Di ba sabi ko nga, build a new life silently, okay? Sa kabila ng kaguluhan na ang daming pinapatulan ng mga tao, ang dami nilang issues, concern kay Kapitan, kay Mayor, kay President Duterte. Well, I know, concern din natin lahat yan. Ako nga, marami rin akong gusto sabihin kaya lang, you build a new life silently. Okay lang mag-comment tayo. Walang problema dyan. It's just an expression of what you feel, what is your stand. Okay lang. Pero meron kang dapat nakalaan na oras building a new life, okay? So build a new life. Anong pwede mong gawin? Yan. So enroll in one online course, okay? Do it, alright? Doc, ala akong pera, may pera ka pa, gamitin mo na yung nalalabi mong pera, okay? Magkano lang naman yan kung meron ka pang savings or then you have still enough for 2 weeks of food, okay, go for that, okay? Alright, so
Next, number 3, okay? Study one successful people. Umanap ka ng isang successful people. Pwedeng the richest man in the world, Jeff Bezos, the richest man in the Philippines, I think it's Manny Villar, the richest man in China, if it's still Jack Ma. So, or kahit sino. So, hanap ka ng isang successful people. Subaybayan mo ang buhay niya. Aralin mo ang buhay niya ngayon. Okay? So, maglaan ka ng 30 minutes a day para maaral anong buhay meron siya. So, tinan mo yung anong focus anong values yung focus niya, ano yung lifestyle niya, anong ginagawa niya, sino yung mga kaibigan niya, anong formula niya, ano yung paradigm niya sa buhay. When I was just starting, in-stock ang buhay ni Jim Rohn. Well, siyempre wala na si Jim Rohn, pero talagang inaral ko yung niya eh. Tinignan ko yung paano siya nagsimula. Naalala ko yung 5 cookies niya. We just 5 cookies, 5 cents or something like that. Nung may bibiling cookies sa kanya, nagbebenta, wala siyang pera. Sabi niya sa bata, marami na ako cookies sa bahay, pero wala naman siya. So, that's the turning point in his life. Sabi niya, imagine, $5 lang ata yun, wala siyang may bigay sa bata. So, ano yung nakapagbabago sa buhay nila? Anong paradigm pinili niya? So, sino naging mentor niya? So, alam ko lahat ang nangyari kay Jim Rohn. So, study one person. Hindi ko alam kung sino gusto mong study. Pwede rin, dyan lang, sa katabi mo. Yung mayaman na tao, mayaman na kapitbahay nyo. Successful siya ngayon, meron siyang isang malaking negosyo, maraming sasakyan, tingin mo talagang maayos naman ang buhay niya. Ano yung naging sikreto niya? Try to write that. Ano yung formula niya? Diba? Study one person. Sa YouTube, manap ka. Okay, o pwedeng idol mo, artista na maayos ang buhay. Anong formula niya? Anong sikreto niya? What separates him or her sa ibang mga artists? Okay? Next, number 4. Finish one book. Alright? Aside from the Bible. Alam niyo, nung wala akong work, doon ko natapos ang Bible. Dumating ako sa point na wala akong work, wala akong pera. I was so broke. Nag-PhD candidate na ako, wala akong pera kasi nag-resign ako. Nagpunta sa Manila, nag-resign, nag-work ulit, nag-resign. I was just trying to find things kung saan ako mag-fit that time iba requirement ko noon eh. So, ganun ang buhay natin. So, nung I remember, sabi ni Sir Jonathan Abad, elder namin sa church, sabi niya, try mong basahin yung buong Bible. Tignan mo, your life will be changed. So, ginawa ko nga. Natapos ko yung Bible ng almost 2 months. Kasi 1 year akong walang work. Imagine yun. Wala akong pambili shampoo. Wala akong pambili ganito. May gusto kong kainin. Wala akong pera. Wala. That's the, pinakamalungkot na down moment ng buhay ko. Okay? So, doon ko nabasa yung Bible. So, I was so encouraged. Siyempre, ang daming learnings eh. So, bukod sa Bible, kung ano pa yung book na meron ka dyan, you read one book. Tapusin mo siya. Gawin mo siya assignment sa buhay nyo. Alam mo ngayon, I'm reading, yung book ni Tony Robbins. Yan ang feature ko ngayon. Alam nyo, isa sa siguro nakapagpabago talaga ng buhay ko. Sa dami nang nabasa ko. Tay Lopez, di ba ang dami niya? Thousands of books ang nabasa ni Tay Lopez. And look at him now. Di ba nga sabi ni Warren Buffett, the more you learn, the more you earn. Di ba? So, you need to learn. You need to read one book. Gawin mo siyang assignment. Kung anong libro yan, interest mo muna, para masanay ka rin sa habit of reading. And then, marami ka rin matututunan, mga lines, tapos sulat mo yung mga lines, mga something na nag-create ng impact sa'yo, something like that, okay? Alright, finish one book and write all the learnings, okay? And number 5, na gawin mo ngayon, mag-plan ka ng 1 ministry sa buhay mo. Hindi pwedeng ganun lang, 1 ministry. Halimbawa, kung nasa isang church ka, magba-Bible study ka na, magtuturo ka ng Sunday school, kakanta ka na para kay Lord. Or kung hindi mo naman, di yan ang gusto mong mission, ministry, you can have one mission like, mula ngayon, tutulong na ako sa lahat ng mga elderly. Tutulong na ako sa lahat ng mga bilanggo. Tutulong na ako sa lahat ng mga naka-confine. Tutulong ako sa lahat ng mga barangay tanod. Tutulong ako sa lahat ng mga depressed. Something like that. Have one mission in life. Okay? So, para isang lifetime natin, pag natapos siya, we will not regret na meron akong ginawa. Meron akong isang bagay na na-accomplish sa mundo kung mawala man tayo, di ba? Okay, so these are the 5 significant things in life. Summarize natin. Find one business owner and work on them online, okay? Second, enroll in one online course so that after ng COVID, pwede mo nang gawin, or
even after mong enrolling ng COVID, pwede mo nang ma-apply yan sa mga online courses, okay? Study one successful people, find their values, lifestyles, and everything. And finish one book this COVID, okay? And 5, write a plan for the mission, ministry na gusto mong gawin, okay? Alright, so Doc, tulungan mo ko. I don't know how. Okay, I can help you. I can be your coach. I can be your mentor. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!